Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ay karanasan namin ng asawa kong si Linda at nangyari ang lahat ng ito noong taong 1974 sa baybayin ng Kalibo, Aklan. Sa totoo lang ako ang dayuhan sa kanilang bayan at laki talaga ako sa syudad ng Maynila. Samantala, lehitimong Aklano naman ang asawa ko. At noong mga panahong iyon, umiiral pa ang batas militar sa buong Pilipinas. Kaya ang galaw ng mga tao noon ay detalyado at organisado pa dahil sa mga curfew. Subalit sa liblib na baryo nila Linda, hindi naman gaanong mahigpit. Puwera na lang kung tagabayan ka. Isa pa, may mga nagpapatrolya din namang mga Philippine Constabulary sa baryo ng asawa ko. Para na rin siguruhin ang seguridad ng mga tao kontra sa mga rebelde. Gayunpaman, hindi naman mataas ang porsyento ng karahasan at krimen sa mga baryo ng Aklan. Hindi tulad sa iba't ibang panig ng Kamaynilaan na halos kaliwat kanan ng patayan. Dito kasi tahimik at iba ang kinatatakutan rito. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rading. 30 anyos, Tubong Libertad, Pasay. Maaaring hindi paniwalaan ng iba ninyong tagapakinigang istorya naming mag-asawa sa isang aswang. Ngunit ito'y talagang naranasan at nasaksihan mismo ng aking mga mata. Nagpapasalamat din ako dahil nabuhay ang panganay naming anak na muntikan ng makain ng isang aswang na malakat kung tawagin ng matatanda sa Aklan, lalo na noong ito'y nasa sinapupunan pa lamang ni Linda. Naalala ko pa noong bagong kasal pa lang kami ni Linda at 1 linggo pa lang ako sa kanilang baryo. Walang ano-ano'y bigla akong kinausap ng lolo ng asawa ko at sabi niya, huwag daw akong masyadong nakikihalubilo sa mga taong hindi ko naman gaanong kakilala. Lalo na't bago lang daw ako sa kanilang lugar dahil uso raw sa kanila ang mga tapik sa balikat, yanggaw ng aswang at mga manlalason. Gayunpaman, sumang-ayon na lang ako sa lolo ni Linda na tawagin na lang po natin sa pangalang Lolo Iking. Bagamat kilala namang albularyo si Lolo Iking sa kanilang baryo, ngunit hindi pa rin mawawala rito siyempre ang taong may mga lihim na galit at inggit sa nasabing matanda, lalo na ang mga nakakatunggali nito sa tuwing may ginagamot itong nabarang, nakulam o naaswang. Ganyan naman sa mga probinsya. Basta nasa angkan ka ng isang albularyo, sigurado kasunod mo na ang mangkukulam, mambabarang at aswang. Kung mamalasin ka pa nga, minsan pati mga maligno, engkanto at lamang lupa dadalawin ka talaga. Subalit hindi naman ako nababahala sa bagay na yan dahil tiwala naman ako kay Lolo Iking at isa pa, kasama namin ito sa bahay. Kaya imposibleng pasukin o dalawin kami ng mga nabanggit kong nilalang na bahagi ng kabilang mundo. Sa pagdaan ng mga araw, naging maayos at payapa naman ng lahat. Trabaho sa bukid at pagtatanim ng samut-saring gulay ang pinagkakakitaan namin ni Linda. Subalit paminsan-minsan, sumasama ako kay Lolo Iking sa tuwing may gagamutin itong nabarang o kulam. Gusto ko rin sanang matutunan kung paano maging isang albularyo, kaya lang sabi ng lolo ni Linda, dapat daw buo ang loob kong humarap sa mga nilalang na bahagi ng kabilang mundo. Isa pa, kailangan malakas ang konsentrasyon ng isang albularyo. Hindi kasi basta-basta ang maging isang albularyo, lalo na ang bara-barang kilos. Baka raw kasi imbis na gumaling ang pasyente, lalong mapasama.
kapag hindi organisado at detalyado ang kilos ng isang manggagamot. Sa puntong iyon, medyo nag-alangan ako kasi parang wala sa katangian ko ang maging isang albularyo. Ngunit sa isang sulok ng utak ko, pwede namang pag-aralan ng lahat. Maliban na lang po sa lakas ng loob, na aminado naman akong nerbyoso pagdating sa mga bagay na yan. Rading, iho, nabanggit sa akin ni Linda na gusto mo raw matutong manggamot. Tama ba ako? Tanong ni Lolo Iking. Opo sana lolo, kaso aminado po akong mahina ang loob ko at baka hindi ko magampanan ng pagiging albularyo. Sagot ko. Gayunpaman tumangulang ito sa akin at ang sabi nito, balang araw kapag desidido na raw ako, ihahanda raw niya ako sa pagiging manggagamot. Subalit sabi naman ng asawa ko, baka daw mamaya makaengkwentro ako ng aswang maihiraw ako sa salawal. Isa pa, tama na raw yung magtanim na lang ako ng gulay at palay. Huwag ko na raw pangarapin pa ang maging albularyo dahil para lang daw yon sa mga malalakas at buo ang loob. Hindi raw para sa nerbyosong tulad ko na sobra sa kape. Subalit ewan ko ba rito sa asawa ko. Imbis na mainis ako lalo pa akong natawa. At pati ang pagiging mahilig ko sa kape ay nasali pa sa usapan namin. Gayunpaman, nagpatuloy na lang ako sa buhay at kinalimutan ko muna ang pag-aalbularyo. Sa loob-loob ko, may tamang panahon naman para sa pagiging albularyo at maaaring hindi pa ito ang panahon ko. Mas mabuting asikasuhin ko muna kung paano ko mapapaunlad ang sakahan na ipinaubaya sa amin ni Lolo Iking. Sa pagdaan ng mga buwan, medyo naging maganda naman ang ani kong gulay na dinadala ko sa bayan para ibenta. At tulad ng dati, tuloy pa rin ang kaliwat ka ng curfew ng mga militar sa bayan. Kung kaya't bago pa magtakip silim ay umuuwi na ako. At sapat na rin sa akin nang makapag-uwi ako ng kaunting pera nang sa gayoy makaipon kami ni Linda kahit paunti-unti. Para kung dumating ang araw na magdalang tao ang asawa ko, may madudukot kami sa oras ng kagipitan. Kung minsan nga pati pagbabangkero sa dagat para manghuli ng isda ay pinatulang ko na rin. Total sayang din naman ang bangka ni Lolo Iking kung nakatenga lang. Mas mabuting pakinabangan ko na lang. Bukod sa madadagdagan ang kita at ipon naming mag-asawa, ay makakalibre pa kami sa ulam kasama ang lolo. Sa ganoong paraan ko lang itataguyod ang buhay naming mag-asawa kasama si Lolo Iking. Isa pa, wala rin naman akong masabi sa lolo ng asawa ko na lolo ko na rin. Bukod kasi sa hindi ito maramot, mabait pang albularyo na hindi nagpapabayad o nahingi ng donasyon. Ang importante sa lahat, wala kaming sinasagasaan ng mga tao sa takbo ng aming pamumuhay sa liblib na baryo nila Linda. Hanggang sa isang araw, habang nasa pangpang ako ng dagat malapit-lapit sa bahay nila Mang Terry, kasabay niyon, inaayos ko ang lambat na gagamitin ko sa pangingisda at dahil wala naman akong paninda ng araw na yon. Kung kaya't yun na lang ang pinagkakaabalahan ko habang sina Lolo at Linda na may abala sa gawaing bahay. Walang ano-ano'y, isang matandang lalaki ang lumapit sa akin at bigla itong nagsalita at nagtanong ng hindi ko inaasahan na siya ko namang ikinagulat dahil sa pailalim nitong mga tingin sa akin na tila kinikilatis ako na hindi ko maintindihan at anong pakay nito sa akin. Iho, mukhang hindi ka taga rito sa amin at isa pa mukha kang taga Maynila. Tama ba ako? Bating tanong nito sa akin.
Ako po ba ang kausap niyo, Manong? Sagot kong patanong. Aba iho, may pagkabilosa po ka pala ano? Nakita mo ng dalawa lang tayong naririto. May nakita ka bang iba kong kausap bukod sa iyo? Dagdag pang sambit nito na sa pakiwari ko ay nainis sa akin. Hindi naman po sa pilosopo, Manong. Nagtatanong lang din naman po ako. Sa totoo lang, nahihintakutan po ako sa mga tingin nyo para kasing gusto nyo akong kainin. Paliwanag ko rito. Gayunpaman nagpakilala ako sa nasabing matanda na ako'y asawa ni Linda na apo ni Lolo Iking. Hindi naglaon, nagpakilala rin naman ng nasabing matanda na si Mang Karding. Ayon nga rito, kakabalik lang daw niya sa baryo kung kaya't ngayon ko lang raw siya nakita. Subalit nang magkakilanlan kami ay nilisan din naman ako ng nasabing matanda. Kasabay ng pagalis nito, bigla rin akong napaisip nang banggitin ko ang pangalan ni Lolo Iking ay tila parang bumilis ang lakad noon palayo sa akin. Gayunpaman, nagpatuloy lang ako sa aking ginagawa nang sa gayoy makauwi na rin ako. At ang tungkol kay Mang Karding ay hindi ko na lang binigyan ng kahulugan pa. Hindi naglaon nang matapos ko ang pagkukumpuni ng lambat na gagamitin ko para sa aking pangingisda. Nagmamadali na rin akong umuwi ng bahay para sana kausapin si Lolo Iking tungkol kay Mang Karding. Subalit ang sabi ni Linda, umalis daw ito at may gagamutin sa kabilang baryo. Sa puntong iyon, ang asawa ko na lang ang tinanong ko kung kilala niya ba si Mang Karding. Ngunit ang sagot nito sa akin hindi raw siya pamilyar sa tinutukoy kong matanda. At sabi pa nito, baka si Lolo daw ang nakakakilala sa matandang sinasabi ko. Isa pa, hindi naman daw palalabas ng bahay ang asawa ko sa kanilang baryo at taong bahay lang ito kumbaga. Gayunpaman, hindi maalis sa isip ko ang pailalim na tingin sa akin ng nasabing matanda. Hanggang sa sumapit ang gabi at nagkataong kakauwi lang ng Lolo Iking galing ng kabilang baryo. Samantala, ipinaghain naman ito ni Linda ng hapunan at nang matapos yung kumain ay saka pa lamang ako kumuha ng tiyempo para kausapin ito ng masinsinan. Habang nakaupo sa aming sala ang lolo at namamahinga dahil pagod nga ito sa mahabang gamutan ng isang taong nabarang. Walang ano-ano'y bigla kong tinanong kung sino si Mang Karding. Subalit nang marinig nito ang binanggit kong pangalan, tila biglang nagka-interes ang lolo. At bahagyang napaisip ng malalim na labis ko namang pinagtakhan. Lolo, kilala niyo po si Mang Karding? Kasi po nilapitan niya ako kanina dun sa pangpang habang nag-aayos ng lambat. Tanong ko kay Lolo. Ha? Si Karding? Narito na ulit sa baryo. Ang matandang yon, bumalik rito at sigurado akong may paka yon. Gulat na saad ng Lolo. Bakit po, Lolo Iking? Sino po ba si Mang Karding? At parang gulat na gulat kayo. Sunod-sunod kong tanong. Basta, iwasan niyo siya ng asawa mo, Rading ha. Baliwanag ba? Mapanganib siyang nilalang at hindi siya gagawa ng mabuti. Saad pang paalala at paliwanag ng lolo. Sa puntong yon inunawa ko na lang ang mga tinuran ng Lolo Iking. Total para naman yun sa ikabubuti naming mag-asawa. At kung ano man ang pakay ng nasabing matanda sa kanyang pagbabalik sa baryo nila Linda, iyon ang hindi namin alam dahil si Lolo lang ang higit na nakakakilala kay Mang Karding. Subalit nang matapos ang aming pagpapalitan ng kuro-kuro ni Lolo, ay natulog na rin kami ni Linda. At pagsapit ng ika-4 ng umaga, pumalaot akong mag-isa para mangisda. Nang sa gayoy, meron akong maibenta sa bayan.
at pupuntahan ko pa ang mga tanim kong gulay sa parang. Hindi naglaon. Sa ilang oras kong pangingisday, nakabalik naman ako ng ligtas at hinati ko ang huli kong isda. Nag-iwan ako para sa bahay. Yung iba na may ibinenta ko sa bayan. Sa pagdaan ng mga buwan, nagdalang tao si Linda sa panganay namin. At syempre tuwang-tuwa ako dahil magiging ama na ako. At kailangan kong magdoble sikap ng sa gayoy maibigay ko ang pangangailangan ng mag-ina ko. Gayon din naman si Lolo Iking dahil nga unang apo niya ang dinadala ni Linda at isa pa, nag-iisang apo niya lang naman ang asawa ko. Akalain niyo yon, sa edad na 70 ng lolo, bakas pa rin dito ang matikas na pangangatawan at walang sakit na nararamdaman. Subalit sa paglipas ng mga araw at buwan, naging maayos naman ang pagdadalang tao ni Linda. At ayon nga sa lolo, palagi ko raw pagsuotin ng itim o pulang damit ang asawa ko. Upang sa gayoy hindi maaninag ng kung sino mang aswang ang sanggol sa sinapupunan nito na maaari naming masalubong sa daan. Hanggang isang araw, muli na namang kaming nagkasalubong ni Mang Karding at gaya ng dati, pailalim pa rin ang tingin nito kung kaya't hindi na ako nakapagtimpi at kinumpronta ko na ang matanda. Mang Karding, malayo pa lang po napansin kong titig na titig kayo sa akin. May problema po ba? May atraso po ba ako sa inyo? Sunod-sunod kong tanong. Wala naman iho. Sige na. Lumakad ka na at ingatan mo si Linda. Tugon na paliwanag ni Mang Karding. Sa puntong yon medyo nahiwagaan ako sa tinuran ng matanda. Ngunit hindi ko na lang yun pinansin at dire-diretso na lang akong umuwi sa bahay hanggang isiwalat ni Lolo Iking sa akin kung sino ba talaga si Mang Karding. Sabi niya, isang aswang na malakat daw ang nasabing matanda at palihim daw itong nambibiktima ng mga nagdadalang tao sa baryo. May ilang dekada na ang nakararaan at isa pa, malakas raw ang pang-amoy ng mga aswang na kagaya ni Mang Karding. Sa puntong yon, naalala ko na lang na 4 na buwan ng buntis si Linda at ang mga ganoong buwan daw ay mabangos sa mga aswang. Kung kaya't muling nagpaalala ang Lolo Iking sa akin ng araw na yon. Rading, apo, kung matutulog kayo sa gabi ni Linda, siguraduhin mong saradong maigi ang mga bintana at palagi kang maglalagay ng asin sa ulunan mo. Isa pa, huwag masyadong malalim ang tulog at hawakan mo itong isang botelya ng lana. At kapag yan ay kumulo, ibig sabihin, malapit sa iyo ang aswang. Mahabang litanya ng lolo. Ayon pa sa lolo, kahit anong oras daw ay pwedeng dalawin ng aswang si Linda. Kahit gabi o araw ay wala itong pinipiling oras. Subalit malimit, gabi ang gusto ng mga ito. Iyon bang payapa at hindi sila pansini ng tao? Hindi naglaon. Gabi ng Biyernes at unang pagbilog ng buwan, habang nakikiramdam akong nagbabantay kay Linda, ay bahagya akong nakatulog habang hawak ang lanas sa kamay ko. At ang sundang ko naman ay nasa aking tagiliran. Walang ano-ano'y nagising ako sa impit na ungol ng asawa ko. Mula sa itaas ng bubungan, nakita ko ang isang mahabang dila na nakasayad sa pusod ni Linda at naninigas ang tiyan nito. Kasabay nun, kanina pa pala kumukulo ang botelya ng lanas sa kabilang kamay ko. Walang ano-ano'y, bigla kong hinawakan ng dila ng aswang, sabay tagpas ng sundang at naputol ko yon. Kasabay nito, napalabas ako ng bahay upang habulin sana ang aswang. Ngunit pagbagsak nito sa lupa mula sa bubungan, mabilis itong nagpalit ng anyong aso.
sabay tumalilis ng takbo palayo sa aming bahay. Kinabukasan, hinanap namin ni Lolo Iking ang nagmamay-ari ng putol na dila ng aswang. Subalit nang makita namin si Mang Karding, nanlaki ang mata ng nasabing matanda, lalo na nang tanungin ito ni Lolo. "Kumusta ka, Karding? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng dila na ito?" Sunod-sunod na tanong ng Lolo. Subalit imbes na sumagot ito, nalisik ang mata nun sa katirikan ng araw. Puro iling at tangulang ang tugon nito sa Lolo, na tila ba napipi ang nasabing matanda. "Sinasabi ko na nga ba, ikaw ang nakita ni Rading. Ang daming pwedeng dalawin, apo ko pa ang napili mong aswang ka. Kaya duda ko sa pagbabalik mo dito, matanda ka." Saad ng Lolo. "Huling pakiusap ko na ito, Karding. Yaman rin lang naputol na ang dila mo at hindi ka na makapambibiktima pa ng mga buntis. Lumayas ka na sa baryong ito. Kung hindi, ako ang papatay sa iyo, yawa." Mahabang paliwanag ng Lolo na may pagbabanta. Magmula nga noon ay hindi na namin nakita pa si Mang Karding at nailawal naman ni Linda ang panganay namin ng normal. At ito'y isang malusog na sanggol na lalaki at pinangalanan naming Arsenio.